Nang marinig naman ni Hernando ang lahat ng sinabi nito, minabuti naman niyang pakinggan ng maigi ang bawat sinasabi ng kanyang pinuno. Ayon sa kanya, na habang nakikinig siya, naglalakbay ang kanyang wisyo pabalik sa bahay kung saan niya huling iniwan ang kaibigan niyang nakasama na niya ng ilang buwan. Medyo nangungulila rin kasi siya sa mga biroan at masaya nilang pagsasama. Inaasahan din niyang magiging seryoso na ang kanilang mga lakad, gayong kasama na niya ang pinakamalakas na puwersa ng kanilang samahan. Sa kanyang pagmamasid sa paligid, napansin naman niya ang 5 nitong mga mandirigma na nag-uusap-usap sa harapan ng sigang kanilang nilikha. Habang ginagawa nila ito, nakatarak sa lupa ang kanilang mga armas, senyales na anumang oras nakahanda silang makipaglaban. Makalipas pa ang ilang minuto, napansin naman niyang purong mga mabubuting engkanto lang ang umaaligid sa lugar kung nasaan sila. Hindi niya mawari kung bakit nangyayari ang ganoong bagay, pero naniniwala siya, isa ito sa mga abilidad ng mga mandirigma. Maya-maya pa, nang mapansin naman ng anghel ang kanyang ginagawa, bigla naman yung nagwika sa kanya ng, "Marahil sa ngayon, alam mo na ang tungkol sa sinumpang sibilisasyon. Bago kami napadpad dito sa mundo, nahulaan na namin ang pag-usbong ng bayang yon. Likas na demonyong namumuno rito, pero sa harapan ng maraming tao, para siyang bayani at isang taong ang tanging hangad, mapabuti ang bayang kanyang kinagisnan. Kasabay ng kanilang pag-unlad ay ang palihim niyang pananaliksik ng mga sinaunang karunungan. Kasama ang mga ermitanyo ng kaliwa na nagsisilbi niyang tagapayo, ginawa nilang mga imposible. Marami rin silang isinakripisyo, kaya ang mga kasama naming anghel na napadpad sa mundong ito, napilitan na ring tumulong sa mga antingerong tutol sa pamumuno nito." Dagdag pa ng anghel na, kung hindi sila nakialam sa digmaang yon, hindi maseselyo ang kaluluwa nito. Subalit, kahit daang-daang taon pa man ang lumipas, dahil sa lakas ng karunungan nitong tinangan, alam nilang hindi pa yon namamatay. Matindi ang puot at paghihigante ng nilalang na yon, isang matibay na senyales na hindi ito basta-bastang tatawid sa kabilang buhay. Ang gulok din itong tangan bago ito maselyo, naglalaman ng maraming kaluluwa na siya namang magagamit nito upang panatilihin ang laman ng kanyang katawang lupa. Maaari ring naghihintay lang ang nilalang na yon sa taong napili nitong muling bumuhay sa kanya. Nabanggit din ito na kahit malakas ang nasabing pinuno, naniniwala itong hindi papayag si Magnifico na maging tagasunod nito. Ramdam niya kasi ang mataas na hangarin ng nilalang na yon, kung kaya't hindi yun basta-bastang susunod kahit kanino. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, nabanggit nito na ang eksaktong kinaroroonan ng isinumpang bayan ay nakakubli sa mga kabundukang malapit sa bundok ng Daraitan. Ayon pa sa anghel na, noong unang panahon, purong kapatagan pa ang lugar na yon. Subalit nang magwakas doon ng digmaan, nagtulong-tulong ang mga diwata na ikubli ang lugar. Maraming kabundukan ang pumalibot dito, kung saan nagkalat ang hindi mabilang na mayayabong na puno. Dagdag pa nito na, kaya lang din naman buhay na buhay ang mga kagubatan doon, ay dahil lamang sa iisang dahilan. At yun ay panatilihing sikreto, ang kinaroroonan ng sinumpang bayan. Tagong-taguman yun sa mga pangkaraniwang tao. May mangilang-ilang lokasyon ito ang maaari nilang daanan patungo sa bayang kanilang hinahanap. Doon na papasok ang importansya ng mapa, kaya kinakailangan nilang makuha yon bago pa man ito mapanghawakan ng grupo ni Magnifico. Nang marinig naman niya ang tungkol dito,
hindi naman niya maiwasang magbigay ng opinyon base sa kanyang pagkakaunawa. Ayon kay Hernando, kung talagang ang pupunta sa lugar na yon ang grupo ni Magnifico, bakit hindi na lamang sila doon maghintay? Kung ganun kasi ang kanilang gagawin, di hamak na mas mapapadali ang kanilang trabaho. Pagtatapat pa niya na, kung mauna sila sa bundok daraitan, magkakaroon sila ng sapat na panahon para makapaghanda ng mga patibong. Sa oras na magawa nila ito, mas mapapadali ang kanilang pagsukol sa pangkat ni Magnifico. Nang marinig naman ng anghel ang kanyang sinabi, di naman ito maiwasang tumawa, sabay sagot sa kanya ng, "Hindi ko pala nabanggit sa'yo. Nakadepende sa mapang makukuha natin ang daang ating tatahakin. Malawak ang lugar na yon, at kung hindi ako nagkakamali, isa lang ang lagusan papasok. Kapag hindi natin hawak ang mapa, mas may tsansa pa tayo doong tamaan ng kidlat kesa makasalubong natin sila. Tsaka isa pa, Hernando, hindi lilikha ng dalawang mapa ang mga sinaunang antingero kung hindi yon mahalaga. Alam ko ang kinaroroonan ng ikalawang bahagi nito. Kaya kapag nakuha natin ang mapa sa bulkan ng Taal, sigurado na ang ating panalo." Gayunpaman sa kabila nito, hindi pa rin pinili ng anghel na maging kampante sa kanilang pupuntahang labanan. Bukod kasi sa masyado ng maraming alam ang kanilang kalaban, tangan din ito ang isa sa pinakamalakas nilang gamit, at yun ay walang iba kundi ang susi ng panahon. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, hindi na rin sila nagdalawang isip pa na magpahinga. Sa pagsapit naman ng sumunod na araw, bago pa man pumatak ang bukang liwayway, kasalukuyan na nilang tinatahak ang daan patungo sa bulkan. Ayon sa kanya, na habang pinagmamasdan nila ang kinaroroonan nito, hindi nila maipagkakaila ang dahan-dahang pagkawala ng pulang liwanag. Animoy sa oras na sumisikat ang araw, kusaring nawawala ang kapangyarihan nito. Isang matibay na dahilan na ang inilalabas na liwanag ng bulkan ay kapangyarihang nagmumula sa panig ng kadiliman. Dahil sa pangyayaring yon, minabuti nilang mag-ingat, lalo pat alam nila sa kanilang mga sarili na papasok na sila sa lugar ng mga kalaban. Ilang oras pa ang lumipas, 3 milya na lang ang layo nila sa pangpang ng lawa. Hapon na rin noong mga oras na yon, kaya hanggat hindi pa tumatalikod ang araw, binilisan na nila ang kanilang paglalakbay. Wala na rin silang naging panahon sa pagkain, lalo pat ramdam na nila na habang binabagtas nila ang daan sa kakahuyan, naglalayag na ang grupo ng kanilang kalaban. Para sa kanila, hindi yon magandang senyales, lalo pat sa oras na marating nito ang bulkan. Oras na lamang ang pagitan bago nito malaman ang lagusang pinagtataguan ng mapa. Pagtungtong naman ng 6:00 ng hapon, napakadilim na sa lugar na yon. Kilometro na lang din ang layo nila sa pangpang, kaya halos takbuhin na nila ito dahil sa matinding paghahabol sa oras. Hindi naman kasi nila maaaring gamitin ang kanilang mga kakayahan dahil kapag natunugan ito ni Magnifico, mas lalo itong gagawa ng paraan para mapigilan sila sa gitna ng lawa. Magdudulot din yun ng matinding epekto sa mga taong naninirahan sa paligid dahil sa malakas na antas ng presensya ng mga anghel. Maliban din sa mga ganoong dahilan, makakaagaw din yun ng pansin sa maraming angkang naninirahan malapit sa lugar. Nang marating na nila ang pangpang, agad naman nilang napansin ang pagliwanag ng bunganga ng bulkan. Naging maligalig na rin ang tubig sa lawa dahil sa mga marindagang naninirahan dito. Isa rin sa ikinakabahala nila noon ay yung kakayahan ng sinaunang abwak na maglikha ng mga mandirigma nito
gamit ang lupa na binalot lamang ng kanyang mahika. Sa oras kasi na nakahanda ang nilalang na yon, talaga namang gugugol sila rito ng sapat na oras para lamang matalo ito. Dagdag pa ng anghel na, sa mga ganoong sitwasyon, wala na siyang pagpipilian kundi utusan ng kanyang mga alagad na magseryoso sa labanan. Kapag di nangyari ang ganoong bagay, paniguradong malalaman ng lahat ng nilalang na nasa panig ng kaliwa ang kanilang pangingialam. Sa oras na mangyari yon, iisipin ng lahat ng nilalang na kisawsaw na ang mga anghel kahit hindi pa nagaganap ang nakalathala sa propesiya. Maaari ring gamitin nila ito upang manggulo at pumatay ng maraming tao. Pagtatapat pa nito sa kanya na hindi magiging mahirap ang pagpaslang kay Magnifico kung kanila itong nanaisin. Ngunit sa kasamaang palad, ang pagtanga ng kapangyarihan may kaakibat na matinding responsibilidad. Kung hangad nilang mapanatili ang kapayapaan sa pagitan ng dalawang panig, kinakailangan nila itong gawin nang walang nakakatunog sa totoo nilang pagkakakilanlan. Matapos namang marinig ni Hernando ang tungkol dito, kahit papaano naunawaan naman niya ang nais iparating ng kanilang pinuno. Hindi naglaon. Nang makarating na sila sa pangpang, bumungad sa kanila ang mga sirik ng marindaga na umiikot sa buong lawa. Ayon sa kanya, napakarami ng mga nilalang na yon na halos aakalain mo itong mga isdang nanginginain. Dahil din sa paulit-ulit nitong pag-ibabaw sa tubig, mas lalong naging maligalig ang lawa. Isipin ninyo, wala namang sumisimoy na hangin pero napakalakas ng mga along nagmumula sa laot. Ang mas nakakabahala pa sa lahat ay sa mga sandaling lumalaganap ang pulang liwanag, nasisipat nila ang iilang parte ng katawan ng mga marindaga. Base sa kanyang mga nakita, kalahating ahas ang katawan ng mga nilalang na yon, tapos punong-puno ito ng kaliskis. May mga sirik din sila sa likod na may mga nakausling matatalas na buto. Wala ring labi ang mga ito kung saan yon ang dahilan kung bakit palaging nakalabas ang kanilang mga pangil. Lumuluwa rin ang kanilang mga mata na hindi nagkakalayo ang itsura sa mata ng isang malaking isda. May mahaba din yung mga braso na may 4 na kukong nakausli. Tama kayo nang narinig, walang daliri ang mga nilalang na yon. Gayunpaman, naigagalaw pa rin nila ito na para bang nakadugtong yun sa mga daliri. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, agad naman niyang napansin ng 5 mandirigmang anghel na abala sa paggawa ng bangka gamit lamang ang mga tipak ng kahoy na nakita nila sa pangpang. Sa tulong ng mga baging na kanilang dala, napagdugtong-dugtong nila ito hanggang sa naging matibay na ito. Pagsilay naman nilang kayang-kaya na silang dalhin sa bulkan ng bangkang yon, agad naman itong nilatagan ng layag ng dibinong anghel. Matapos nun, nag-ihip ito ng mahika sa layag, dahilan para balutin ito ng puwersa ng hangin na siya namang nagbigay sa kanila ng kakayahan para makausad. Sa pagbagtas naman nila ng lawa, napansin naman niya ang paglubog ng isa sa mga mandirigma ng butong hindi niya mawari kung ano. Wala naman itong naibigay na pinsala sa mga marindaga, pero habang nakalubog ito sa tubig, patuloy silang pinangingilagan ng mga nilalang na yon. Kalahating oras pa ang dumaan, narating na nga nila ang pangpang ng bulkan. Pagbaba nila sa lansya, mabilis naman nilang hinanap ang pinagmumula ng liwanag. Sa kanilang pagmamasid, doon naman nila nakita ang isang nilalang na nakapatong sa malaking tipak ng bato. Hindi nila yun basta-bastang napansin, gawa ng ang kulay ng balat nito ay hindi nalalayo sa kulay ng lupa.
Aburi ng liwanag na nagmumula sa mga mata nito. Tapos ang nakakapagtaka sa lahat, hindi yun gumagawa ng kahit anong ingay. Pagsilay naman ng grupo nila sa nilalang, agad naman itong nakilala ng dibinong anghel bilang isa sa pangunahing sundalo ni Magnifico. Kung hindi siya nagkakamali, yon ang sinaunang abwak na kabilang sa 5 nitong mandirigma. Maya-maya pa pagtitig naman ng nilalang na yon sa pinuno niya, bigla na lamang yung umatungal ng malakas at kasabay nito ang pagpapakita ng mga alipores nito na nagtatago sa mga bato. Matapos ang pangyayaring yon, hindi na rin ito nag-alangang sumugod sa kanila. Pagkaripas naman ng mga nilalang na tinawag nito, agad namang nagpaalam sa pinuno nila ang mandirigmang nagsisilbing kanang kamay ng anghel. Paglalarawan naman dito ni Hernando, para lang itong pangkaraniwang binatilyo. May mataas na tindig, kayumanggi ang balat, tapos maganda ang pagkakahubog ng katawan. Sa unang tingin, malalaman mo ring lakas ang pangunahing sandigan nito dahil na rin sa kanyang mga armas. Sa kanilang 5 kasi, siya lang ang nagtatanga ng kampilan at panangga. May kulay pula rin yung buhok, tapos ang mga binti nito may mga pulseras na kulay ginto. Nakayapak lang din ang kanilang grupo, senyales na nagtatangan sila ng hindi pangkaraniwang bilis. Pagsang-ayon naman ng dibino sa inilahad nito, bitbit ang kanyang kampilan, pumuelo yon sa likod nila, kung saan pagtakbo nito, nag-iwan yon ng malakas na bakas ng hangin. Sa isang iglap, tuon na nito nalapitan ang mga alipores ng abwak na siyang naging sanhi upang walang patid niya itong hatawi ng kanyang armas. Sa bawat pag-unday naman niya ng hawak niyang kampilan, naglalabas siya ng kidlat at dagungdong ng kulog. Dahil sa lakas nito, lahat ng lumalapit dito kusang natutuyo at nawawasak. Sa sobrang bilis din ng pag-atake nito, hindi na nagkaroon ng sapat na panahon ng nilalang na mapalibutan ito. Maya-maya pa, nang mapagtanto naman itong masyadong malakas ang anghel para sa kanya, napilitan na yung tumakas kasabay ng paglikha nito ng mga karagdagang nilalang sa pamamagitan ng paghawak nito sa mga bato. Hindi naglaon nang maubos na yon ng anghel, nasilayan na lamang nila ang nilalang na lumilipad na papalayo. Hindi yun nagpaiwan para makipaglaban sa atin ng patayan. Maaaring inutusan lang yun ni Magnifico para maantala tayo. Gayunpaman, hindi yun sapat para umayon sa kanila ang kanilang mga plano. Magsipaghanda na kayo. Uusad na tayo. Wika ng dibinong anghel. Nang marinig naman nila ang sinabi nito, agad naman nilang kinuha sa bangka ang mga natira pa nilang gamit. Hindi naglaon. Habang binabagtas na nila ang lugar, napansin naman nila ang mga marindaga na animoy pa isa-isa nang nagsisiahon sa pangpang. Di nila mawari kung ano ang binabalak ng mga ito, pero malakas ang kanilang kutob. Naghahanda yon para kaharapin ang kanilang grupo. Gayunpaman sa kabila nito, di naman sila gaanong nababahala sa kadahilan ng alam nilang hindi nababase ang kapangyarihan sa bilang. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang paglalakad, nabanggit sa kanila ng dibinong anghel na maaaring kagagawan nyo ng mandirigma ni Magnifico na pinuno ng mga marindaga. Yun lang kasi ang nag-iisang rason kung bakit nagsisiahon ang mga nilalang na yon. Sa pagdating naman nila sa kalagitnaan ng bundok, mas lalong dumami ang mga nilalang na kanilang nasisilayan. Kumpul-kumpul na rin ang mga gabunang nagmamasid sa kanila, kasama ng iilang mga engkanto na nasa panig ng kaliwa. Ayon sa kanya, hindi mabilang ang grupo ng mga kapre at tikbalang
na animoy naghihintay ng hudyat para sumalakay sa kanila. Bagaman ilang kilometro ang layo nito, nasisiguro niyang madali sila nitong maaabutan sa oras na magsimula na yung tumakbo. Maliban sa mga nilalang na yon, may mga dambuhala rin silang elementong nasilayan na pagmamay-ari naman ng sigin-sigin. Para sa mga hindi nakakaalam, ang sigin-sigin ay isang lahi ng mga aswang na nagmula pa sa lugar ng Zamboanga del Norte. Malalakas ang mga nilalang na yon at kalimitang nasisilayan ito tuwing gabi bilang isang dambuhalang baka na may nagbabagang mga paa. 4 din ang sungay ng nilalang na yon at sa loob ng bunganga nito, nagtatago ang isang ulo ng tao na walang patid kakasambit ng mga buhay na salita. Makunat din ang katawan nito na kahit anong usal na pambasag sa kabalang gamitin mo, hindi yun tinatablan. Iisang nilalang din ang kahinaan ng sigin-sigin at yun ay ang mga taong kinikilalang mga dibino. Para kasi magapi ito, kinakailangan matatag ang paniniwala at may banal na gabay ang isang antingero. Kailangan ding may mahiwaga itong sandata maliban sa mga agimat nitong tinatangan. Sa tulong ng mga gamit na yon, unti-unting lalambot ang kabal ng sigin-sigin hanggang sa kalaunay mabasag ito. Sa lahat ng lahi din ng mga aswang, tanging yun lamang ang may kakayahan na magtawag ng lehiyon ng mga kapre at tikbalang. Nakadepende rin ang uri ng tinatawag nila sa taas ng antas ng karunungang tinatangan nila. Sa estado naman ng sigin-sigin na kanilang kalaban, bukod sa sinauna ang tanga nitong karunungan, marami rin itong kargang kalasag. Dahil sa tulong ng mga agimat na yon, mas lalong tumibay ang depensa ng kanyang katawan. Ang kaso lang, kahit gaano pa man yun kalakas, mananatili itong malambot sa harap ng mahiwagang sandata na tangan ng 5 anghel na mandirigma. Makalipas pa ang ilang minuto, nang masipat na nga nila ang bukana, patungo sa lagusang pinaglalagakan ng mapa, sa kauna-unahang pagkakataon, nasipat ni Hernando ang kapatid niya. Pagtitigan naman nilang dalawa, awa at galit naman ang una niyang naramdaman. Alam niya kasing hirap na ang kapatid niyang yon dahil sa pag-aalipin dito ng kaluluwa ng Encantadores. Inaasahan din niyang nasa loob pa rin ng kanyang katawan ng sarili niyang wisyo dahil sa hindi pa naman naaagnas ang kanyang katawang lupa. Base kasi sa pag-aaral ni Hernando, nabubulok ang katawang lupa ng isang tao kapag pinalitan niyo ng wisyo. Hindi rin magtatagal ang lakas nito, gawa ng kahit anong gawing pagpapanatili ng kaluluwang nagtatangan sa katawan, kakalas at kakalas yun sa kadahilan ng hindi magkaparehas ang kaluluwang nagmamay-ari rito. Dahil sa ganoong rason, mas lalong nagkaroon ng pag-asa itong si Hernando na mabawi ang kapatid niya. Matapos naman niyang masilayan si Magnifico, kahit walang naibigay na hudyat ang anghel, hindi na siya nag-alangan pang sugurin ito. Dahil sa kanyang ginawa, mabilis namang sumalubong sa kanya ang 3 nitong mandirigma. Nataon kasi noong nakahiwalay ang sigin-sigin at pinuno ng mga marindaga dahil sa ginagawa nitong patibong para bitagin sila. Ayon kay Hernando, minaliit niya talaga ang grupo ni Magnifico sa pagkakataong yon, kaya hindi na niya napansin ang puwersang tinatangan ng pinuno ng grupo nito. Paglapit sa kanya ng isang lalaking may maiitim na mata at naaagnas na katawan, bigla naman siya nitong sinagpangan sa kaliwang bisig, dahilan para mabasag ang kanyang kalasag. Mabilis din siya nitong sinuntok sa tiyan na siyang naging sanhi upang mapasuka siya ng dugo. Paghila naman ito sa kanya,
Buong puwersa naman siya nitong ibinalibag pabalik sa kinaroroonan ng kanyang mga kasama. Dahil sa dami ng matatalas na batong nagkalat sa lugar, inakala niyang mapipinsala talaga ng husto ang kanyang katawan. Mabuti na lang nang sumubasog na siya noon sa lupa, nasagip siya ng anghel na may daladalang palaso. Sa lahat kasi ng mandirigma ng dibino, yon ang pinakamaliksi sa lahat. Pagbalik naman nila sa kinaroroonan ng kanilang pinuno, agad naman siya nitong inabisuhan na huwag magpadalos-dalos upang hindi malagay sa alanganin ng kanyang buhay. Dagdag pa nito na makapangyarihan ang mga nilalang nakaharap nila, kaya kahibangan na maituturing kung susubukan nilang maliitin ang mga ito. Nang marinig naman niya ang sinabi ng anghel, agad naman siya roong humingi ng tawad habang itinataas ang kanyang bakod at puder sa katawan. Makalipas pa ang ilang minuto, nang medyo bumuti na ang kanyang karamdaman, doon niya nasipat ang nilalang na umatake sa kanya na kinakain ng kapiraso ng puder na nakuha nito sa kanyang katawan. Nang mapansin naman niya ang kakaibang abilidad nito, agad naman siyang lumapit sa kanilang pinuno para magtanong ukol sa abilidad ng nilalang na umatake sa kanya. Hindi mo kailangan magduda sa demonyong yan, Hernando. Natural lamang na ganyan ang sasapitin mo, dahil yan lang naman ang pinakamalakas sa lahat ng uri ng mga aswang. Matagal na silang sakit sa aming mga ulo, pero sa pagtagal ng panahon, unti-unti namin silang naubos. Sa pagkakatanda ko, yan ang pinakahuli sa kanilang lahi. Hindi magtatagal, malilipol na rin namin sila ng tuluyan. Wika ng anghel sa kanya. Dagdag pa nito na maraming abilidad ang nilalang na yan, kaya kinakailangan niyang magdoble ingat kapag kaharap ito. Maliban sa pagnanakaw ng abilidad, may kakayahan din niyong magparupok ng mga bakod at puder na pwede niyang tanganin. Hindi rin matumbasan ang pisikal nitong lakas at ang kakayahan nitong sumilay ng 1 segundo sa hinaharap. Napaka-epektibo nito sa kahit na anong labanan dahil sa naiiwasan ng nilalang na yon ang mga ataking magbibigay ng matinding pinsala sa kanya. Gayunpaman, kahit mataas na ang antas ng kaalaman nito, mariing inilahad ng dibinong anghel, wala yung panama sa kanila. Ang tanging pinoproblema lang din ito noong mga sandaling yon ay kung papaano nito maihiwalay ang espiritu ni Magnifico sa katawan ng kapatid ni Hernando. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, doon na nila nasipat si Magnifico na pumasok sa loob ng yungib. Dahil dito, hindi na rin sila nag-alangan pang sumugod, dahilan para salubungin na rin sila ng mga nilalang sa lahat ng direksyon. Isipin ninyo, sa kalagitnaan ng bulkan ng Taal, kung saan may matarik na paligid, naganap ang isang katangi-tanging digmaan. Kung hindi nagkakamali si Hernando, 7 kontra sa daan-daang nilalang ang digmaang naganap sa lugar na yon. Lahat din ng 5 mandirigma ni Magnifico nagtulong-tulong upang magapi sila sa lalong madaling panahon. Nang mapansin naman ng dibinong anghel ang mga masasama nitong balak, hindi na rin yun nagdalawang isip na isuot ang kanyang talukpong. Bago pa man sila malapitan ng lahat ng nilalang na nasa panig ng kaliwa, bumungad na sa mga ito ang isang anghel na may pakpak ng liwanag. Habang lumulutang yun sa ere, natutunaw ang lahat ng tipak ng bato sa paligid. Nagsimula na ring sumimoy ang isang malakas na hangin kasama ng malaking dilubyong paparating. Pag-ulan naman ng malakas, agad namang sumugod ang anghel na siya namang mabilis na sinalubong ng mga alipores ng abwak, gayon din ng mga mandirigmang marindaga. Habang pinagtutulungan naman ng mga ito ang dibino, agad naman niyang napansin ang pagkakaroon ng espiritual na baluti ng 5 anghel. Okay, ito na.
Alam ko marami sa inyo naghihintay talaga nito pero dito na magsisimula yung pinakahinihintay nating gera. Grabe, nai-imagine ko si Magnifico na nakita niya mula sa malayo yung pito. Tapos inisip niya na, nakita na nila ako. Sige, simulan na natin. Pasok sa yungib, utos sa mga alagad. Ganong katindi to si Magnifico. So ang tanong ngayon, ano kaya ang mangyayari? Pwedeng maubos sila? O pwede ring ubusin sila nitong pito? Kasi ako, sobrang angas na angas ako dun sa dibinong anghel na sinasabi niya na lahat naman yan walang panama sa amin eh. Na taon lang na magagaling tumakbo yung mga yan kaya nakakaligtas. Pero sa pagkakataong to, tinitiyak ko siguro walang ligtas tong si Magnifico. Yayariin to nila Hernando tsaka nung kasama niyang mga anghel. Para di na kayo mabitin, sunod kagad natin yung 10. Yun lang. Pahintay na lang ako. Salamat.